Ayan na tayo. Wala pa dyan. Wala. Ayan na. Ayan na. Magandang hapon, maray na hapon sa Gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Today is Friday, October 10, 2025. Last August, we celebrated our first year anniversary sa Usapang Bukasyon ACI. May gusto pa pong humabol ang aming pamilya sa MTRC. Shout out po sa inyo. Please roll VTR. Ay, di pa daw. Tuloy mo lang muna. Hindi pa siya ready. Tuloy mo lang. Maya-maya po. Sige, sunod na lang natin. Okay. 3 days ago, October 7, was the feast of Our Lady of the Rosary. But the whole month is the month of the Rosary. But we are encouraged to pray daily the Rosary. Ang layunin ng sa Rosario ay tulungan tayo na magnilay sa mga dakilang misteryo ng ating kaligtasan. Tinawag ito ni Pius XII na buod ng Ebanghelyo. Ang pangunahing tuon ng Rosario ay si Jesus, ang kanyang kapanganakan, buhay, kamatayan at muling pagkabuhay. Ang mga Our Father ay nagpapaalala sa atin na ang Ama ni Jesus ang siyang nagpasimula ng kaligtasan. Ang mga Hail Mary naman ay nag-anyaya sa atin na makiisa kay Maria sa pagninilay ng mga misteryong ito. Pinapaalala rin nito sa atin na si Maria ay malapit na kaugnay ng kanyang anak sa lahat ng misteryo ng kanyang buhay sa lupa at sa langit. Samantala, ang mga Glory Bill ay nagpapaalala sa atin na ang layunin ng lahat ng buhay ay para sa kaluwalhatian ng Santatlo. The family that prays together stays together. Ipanalangin din natin ang ating mga kapatid sa Cebu, Masbate at Davao. Invite namin kayo na tumulong sa abot ng ating makakaya. Ready na po, sister po. Ready na daw po yung video. Okay. Wow! Shout out kay Ma'am Christine Sazon. At Salamat. lahat ng MTRC. Yeah. Okay, two Fridays ago, episode 55 ay pinamagatang Mother Earth Speaks and She Cries. Are we listening? Up close with Mama Mary ngayong hapon. Episode 56 ay pinamagatang October 10, Mama Mary and Us, the Young Ones. Meron tayong 3 guests sa apong ito, pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-host. Magandang hapon sa inyo lahat. Sister Martha Hang. Shout out to all those who are watching and listening our program this afternoon. Mamayang gabi at 6 p.m. ay dinner concert of course na po sa Legazpi City Convention Center. The Most Reverend Joel Byron, Bishops of Legazpi, is encouraging the faithful to support the One Voice Part 2 dinner concert for course, which proceeds supporting the formations of diocesan seminarians. Kita kis mamaya. Thanks to our sponsors, Mrs. Brenda Loxing. Aside from our 3 guests, we also have guest performers from our very own novices. Shout out to the formator Sister Amabel Ordinero. Abangan. By the way, you may want to volunteer to be our guest performer. Please message us po. Maray na hapon sa Gabos, sa Giraray Sister Net po. Magandang hapon, maayong hapon sa tanan. Shout out po sa pamilya ni Servant of Charity Seminarian Francisco Bilaro ng Villa Hermosa, Rapu-Rapu, Albay na naghihinanyog. Prayers for George Rivuelta. Shout out kay Louie Aguilar ng Ligao City, Evelinda Sacabo ng Pantao, Sally Hilwa, Hana, our aspirant Key April, and Chan Christian Abrera.
At sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bokasyon, ACI, labi na sa ako ang papa ug mga igsuon ug tanang mga kaparintihan sa Cebu ug sa Davao. Keep safe po, ampo ko kalingaw, ampo ko kanunay. Sa mundo natin ngayon na puno ng ingay, lalo na sa social media, kasama ang mga distractions, pressure, expectations at comparison mula sa iba't ibang aspeto ng ating buhay, paano nga ba napamanatili ng mga kabataan ang kanilang inner peace, ang kanilang lakas ng loob habang hinaharap ang kanilang laban, at ang biyayang sila'y manatili na may pag-asa sa kabila ng lahat ng mga pagsubok sa buhay? May puwang pa ba si Mama Mary sa buhay ng mga kabataan ngayon? Sa papaanong paraan ba sila tinutulungan ng ating mahal na ina? Tara na't magnilay at makinig sa totoong kwento ng ating mga kabataan, mga karanasang puno ng pananampalataya, pakikibaka at pagkapit kay Maria, ang ating ina na kasama natin sa bawat paglalakbay. Samahan niyo kami ngayong hapon sa Usapang Bokasyon ACI Episode 56, Mama Mary and Us, the Young Ones. At ito na nga po ang ating mga panauhin. Please introduce yourself at mag-shout out na rin po. Unahin na natin itong nasa Station. nasa station. Outside. Yan. Okay, so good afternoon sa lahat po na nanonood ng Usapang Bokasyon with the ACI Sisters. Ako po si Brother Genro Simanes, isang youth minister, isang member po ng Parish Youth Ministry ng Our Lady of the Gate Parish. Shout out po kina Sir Rogie Binyas ng Registrar ng UST Legazpi, kina Sir Snipes Borsige ng Security at si Sir Roland Pelaes ng Janitorial Jobs. Hello po. Welcome Nakikinig po. po sila ngayon. Nanonood rin po sila ngayon. Okay, at ang mga kasama niya na Okay. via Zoom. Kasama ko po rito si Kuya Mark Lamod. Ayan. Hello. Hello po, sister. Good afternoon po. Good afternoon. Ako po pala si Marty Lamod. Ako po ay currently working as the parish secretary po dito po sa parokya ni St. Stephen de Protomartyr. And at the same time po, ako din po ay ang parish youth secretary ng Commission on Youth and member din po ako ng Legion of Mary dito po sa aming parokya. And gusto ko lang pong i-shout out ang aking pong fellow youth na member po ng Commission on Youth dito sa parokya, sila Ki, sila Boom, and everyone po. And gusto ko din pong batiin sila Father Pao, Father Pani, Father Pico, and Father Paus. Thank you so much. Thank you. Yes. Welcome, Brother Mark Thank you, sister. Thank you so much po. from Ligao. Yes po, from Liga. And we have Cherry May from Libon. Ayan. So, hello po Hi. everyone. Hello. So, ako po si Cherry May Regalario po from Libon. So, ako po ang kasalukuyan pong youth coordinator po kan St. James the Greater Parish po. And nagtatrabaho na din po ako sa Philippine Bible Society as a Bible translator po. And gusto ko pong shout out yung mga co-fellow youth ko po dyan sa St. James the Greater Parish, and also yung tatlo po naming priest po na nasa simbahan po, sila Father Jojit, sila Father Anthony, and si Father Bert po. So hello po sa inyo lahat po. Wow. Okay. Nakarating na tayo dyan, di ba? Pumunta Opo. tayo doon sa Bisita Libon, kami St. sa inyo. James. Yeah. So welcome sa ating tatlong youth, galing sa tatlong parokya, Daraga, Libon, tsaka Ligao. Ayan. The other one. Ako po yun. That's it. Okay. Okay. So, who first introduced you to the Blessed Virgin Mary po? Sino mauna? Mauna siguro po si Ako Kuya po Mark, din. yung pinakamalayo. Si Mark. Nakamute ka po,
Brother Mark. Sorry po, nakamute po Yeah. pala. Okay. Hello po ulit sa inyo lahat, sa ating pong mga taga-subaybay. Ang nag-introduce po sa akin kay Mama Mary, to our loving Blessed Virgin Mary, ay ang mama ko po. Kasi going back po nung bata pa ako, I used to see her praying the rosary po, especially every Saturday. And bago siya matulog, nakikita ko po siya nagro-rosary. And nakita ko nga din pong palagi niya pong katabi yung rosary ginamit niya sa pagdasal. So, kay mama ko po natutunan at nakilala si Mama Mary. Thank you. Si Sherry. So, ako naman po, yung lola ko po ang nag-introduce po sa akin kay Mama Mary po. So, sa side po yun ni Mother. And hindi na po masyadong clear po sa akin yung pinaka exact na nangyari noon. Pero naalala ko noon na mayroon po silang maliit na altar po sa bahay po nila na ginawa din po ni Lolo. And doon po sa maliit na altar na po yon, may dalawa lang po doon na image, which is yung image po ni Mama Mary and then yung image po ni Jesus Christ. So doon po sa image ni Mama Mary, may parang nakasabit po sa kanya na rosary po, maliit lang po na rosary. And doon po niya inintroduce sa akin na parang every 5 p.m. or 6 p.m. po, nag-ano po siya, parang nagsisindi po siya ng kandila doon. Wala po yung, parang wala siyang araw na hindi siya nagsisindi ng kandila. So, and nagro-rosary din po siya. So, sa loob ng 1 oras, yun po ang ginagawa niya. And then, yung first day ko po doon sa bahay po nila, kasi parang doon na din po ako nagstay. Nung 4 years old po ako hanggang nung nag-17 years old po ako. So parang first day ko po doon sa bahay po nila, inintroduce niya po sa akin na, apo, eto si Mama Mary. So as a 4 years old na bata, parang mas kilala ko po noon kasi yung ni Jesus Christ. So bale si Mama Mary po, ang daming parang na-curious po ako about kay Mama Mary po that time, kung bakit may nakasabit na rosary sa kanya. So, doon po nag-start, as in, pinaka-start po na kinilala ko po si Mama Mary. So, yan po. Thank you. Thank you. Okay. So ako naman po, sister, sa aking story to meet Mary through my grandmother, mother po ng papa ko. Bata pa lang po kami, elementary, 4 po kami na magpipinsan, nakatira po sa bahay ng lola. And presently, kaya hanggang ngayon, doon ako nakatira. Pero 4 kami noon, kuya ko, ako, pinsan namin na ate, tapos youngest na pinsan na babae. So, 2 babae, 2 lalaki. Tapos pag bakasyon naman, umuwi, nakikita na namin na sino sila, na-introduce sa amin kung sino sila, at ano ang naging parte nila sa buhay ng kaligtasan ng tao. Yeah, so 2 lola tapos isang nanay ang nag-introduce. Okay. So bago tayo magpatuloy, shoutout muna tayo kay Daisy May Belen, Aljon Matias at Aurelia Buitre. Salamat sa pakikiisa sa amin ngayon. A follow-up question lang, you were saying that it was the lola and then the mother was the one who introduced you to her, no? And then where did it go? Paano ba, do you now consider yourself as a devotee and you have special love for the Blessed Mother? Paano naman yung nangyari? Kasi iba naman yung introduction, and then how was it sustained? And then right now, can you consider yourself as a devotee na kay Mama Mary? Siguro unang-una po, we know that the family is the smallest, the basic group in the society. At sa pamilyang yon, doon mismo natanim ang binhi ng pananampalataya. The devotion to Mary was introduced when we were in childhood. So during our childhood days, rosary, novena, andyan pa yung the divine, meron silang grupo ng Dear Come, Divine Ray Catholic Apostolic Movement. Grupo sila na nag-house to house, they pray,
Masaya no, nung part namin nung bata kami. Syempre, pag may mga bisita, may handaan. So, sakop na kami. Pero, modest aside, yung devotion na yun, naitanim na yun sa pagkabata pa lang. Hanggang sa pagtanda, dala mo siya. Kasi, imagine, from grade 1 hanggang high school, ginagawa namin yon. Grade 1 hanggang grade 6. 6 o'clock dapat nakaluhod na kami. So, matagal rin yung years na yon na maalam mo na yun na yung routine mo lagi. Wake up early in the morning, go to school, attend classes. Pag uwi, alam mo na kailangan nandun kayo, magsama-sama kayo nagdadasal. Kahit mag-isip ka pa ng alibay, ng adlib mo, ng ano pwede mong idahilan para hindi ka sumabay. Kailangan talaga. So, thankful kami kasi kung hindi siguro, baka hindi ganito ang aming foundation. Yeah. Opo. Salamat sa mga nanay at lola, no? By grade, in addition po pala, by grade 3, pinasok ako noon sa altar servers na aking lola. Kasama yung kuya ko, grade 4 siya noon. Grade 2 ako, grade 3 yung kuya ko nung pinasok kami. And then, pagdating naman doon, 1 p.m. ang formation ng sacristans, nagsisimula lagi sa rosary. So, nandun na naman ang rosary. The devotion to Mary. Hanggang nag-high school, hanggang nag-senior high ako sa Manila. I attended the school in Siena College, Quezon City, run by the Dominican Sisters of St. Catherine of Siena. Rosary na naman din ang ugali. Meron din na family rosary, FRC, Family Rosary Crusade to Our Lady of the Most Holy Rosary. So rosary, devotion to Mary. Nag-college ako sa UST Manila. Ganun din, may devotion to Mary. October, month of the Rosary. May, month of Mary. So, nandoon na siya, nasa-sustain siya hanggang ngayon na even we participated to the activities of the diocese, the Inang Magayan Grand Marian Procession, Mary. We meet Mary in all things, always, and in all ways. Okay, thank you. Our two young people via Zoom, Sherry and Mark. Sherry? Nakamute po. Okay po. Okay na po. Yes. So, ako naman po, bale, nag-start po yung pagiging malapit ko po talaga kay Mary is nung inintroduce po sa amin nung isang katekista po sa lugar po namin. Kasi every day po na nasa school kami, meron pong oras talaga na 30 minutes to 1 hour po na nagpe-pray po talaga kami kay Rosary. And before po yun mag-start din ng klase. So, bali doon po nag-start yung pagiging devotee ko po kay Mama Mary. Dahil nadala ko din po yun hanggang ngayon na nasa 20s na po ako. And siya din po yung naging way para mas makilala ko po si Mary in all aspects. And also, nung high school po ako, naalala ko po na wala pong taon na hindi po ako sumasama sa Diocesan Youth Marian Pilgrimage. And about din po yun kay Mama Mary. So, parang iniiyakan ko po nung si Mama na kapag hindi po ako nakakasama, though alam ko po na minsan sobrang mahal din po ng ginagastos. But, siguro naiisip din po nila Mama na sige, papayagan ko yung anak ko kasi ano naman to parang way din to para mapalapit siya kay Mama Mary. So, since si Mama po kasi is very, ano din po ni Mama Mary. So, kahit mahal po yung binabayad namin sa bus po, sa trans po, wala po yun kay Mama. Basta po makasama lang po talaga ako. So, yun po. Amen. Brother Mark? Ako naman po, I can say na nag-start po yung pagiging devoto ko po kay Mama Mary nung bata pa po ako. Kasi every time po kasi dito po sa aming barangay, every time po na magno-novena na, madali na po sa aming magpiesta. During novena, before po kami mag-start ng novena po ng patron namin, we always start by praying the rosary. So, noon po, like, active lang po ako noon na pumunta sa chapel. But, nagdadala po ako noon ng rosary. So, nung mga time na po yun, hindi po ako pamarunong mag-rosary noon. And I have this attitude po na parang
hindi po talaga ako totally natuto sa pag-rosary by looking doon po sa guide. Ang ginagawa ko po noon, tumitingin po ako doon sa katabi ko na matanda na, at tinitingnan ko po doon kung ano ng beads yung hinahawakan nila, kung ano na yung mystery na kung anong mystery na sila. Tapos doon po nag-flourish po yung pagiging isa ko pong Marian devotee na when you pray the rosary, parang parang maganda siya na meditation na parang it brings peace, na kapag nag-pray ka nito, parang nasa isa kang mapayapang lugar. Ganun po, sister. Yeah. Thank you. Okay. So, what Marian devotion or practice like the rosary, procession, or songs is most meaningful to you and why? Sige. Brother General. Muna. Okay. So, Marian devotion, more on ako, halos lahat naman, pero the most striking is songs. I just want to share a story na dati nung kami pa ni Kuya ay roommate, neighbor, magkatabi ang kwarto namin. Kasi ngayon, presently nasa Manila na po siya working. Pero nung kami magka-neighbor pa lang ng 1 year lang ang gap ninyo. No? Opo, 1 year lang yung gap namin ng kuya ko. Siya kapag maaga pa lang, maaga ako nagigising, and I pray, then after I pray, I always play songs sa YouTube, and gusto ko naka-speaker pa siya. Tapos nagigising na rin siya. Wala lang siyang reaction, nahayaan niya. Pero when we were gathered as friends, sinasabi niya, eto si General, pag umaga, nagpi-play na agad ng mga songs, puros mga Marian songs, puro religious songs. Kaya nagigising ka na lang din, wala kang choice, kundi bumangon ka na rin. And with that, kasi parang meron akong binabasa that Living with Christ na libro from Paulines. Tapos meron doon na canticle, and mas gusto ko siyang pinakikinggan kaysa sa binabasa. So piniplay ko yon. And with that, I find being in solitude and at the same time being refreshed and reconnected with the nature and with the ambience of being in prayer. Thank you. Okay, thank you. Okay, si Sherry and Mark? Sa number 4 po, sister, na question na what Marian devotion or practice is most meaningful to you and why? For me, sister, parang sa karamihan ng mga devotion to Mary, like lahat magaganda, lahat has a deeper parang deeper story kung gaano siya kaganda. But for me, sister, ang pinaka-meaningful po talaga sa akin na Marian devotion ay ang to Our Lady of Peñafrancia. Like, for me po kasi, sister, like every time or every year na we celebrate the solemnity of Our Lady of Peñafrancia, parang it gathers all the Bicolanos around the world. Like, parang it's a reunion of Bicolanos giving thanks to Ina, to all the prayers na answer or nasagot through her intercession. And kapag sinabi nating Peñafrancia, parang parang it's a devotion wherein parang maraming manifestation na marami talagang prayers na natutupad. Kasi we all know naman na Peñafrancia is the largest Marian celebration in Asia. Pero in fact that it is the largest Marian devotion in Asia, hindi pa din nawawala sa ating mga Bicolano yung especially sa akin as a Bicolano din na it's a big honor to Mary na we honor her every September kasi we all know na hindi niya tayo pinapabayaan. And aside po doon, sister, sa Peñafrancia festivities, I also play the Res Venia Vibrante. Kasi, sister, nung bata pa po ako, we have this family tradition po kasi, sister, na every time na Novenario sa Naga, we go there
Nag-aarkilaw lang po kami ng jeep. And syempre, sa murang edad ko po noon, hindi ko pa po alam kung anong yung meaning ng kantang Resuena Vibrante. Kasi halos sa kada kanto ng Naga, maririnig mo dun na piniplay. Even sa mga mall, kapag pumapasok kami nun sa mall, naririnig ko yun na piniplay. So, bali sister, kapag piniplay yun, kahit hindi ko alam yung meaning ng kantang yun, nakakapagbigay siya sa akin ng parang yung parang calmness sa puso na kahit sa murang edad ko, kahit hindi ko po alam yung meaning nun, nakakapagdulot yun sa akin ng comfort and parang peaceful na. Yun po. Thank you. Okay. Cherry? Okay, so, ako po siguro, isa po sa mga practices na pinaka meaningful po sa akin is yung nakagisnan ko na po na rosary po talaga. So, siguro dahil po sa grabe po yung impact niya sa akin, kasi simula po nung bata ako, talagang na-introduce na po yun sa akin. Parang na-instill na po sa akin na ganito dapat mag-pray ng rosary. Every week po, nagpa-pray po kami ng rosary. So, though yung unang language po na natutunan ko po talaga is Bicol, and as bata po na hirap magbasa and dumintindi ng Bicol po, yung malalalim na Bicol, di ko po alam bakit ko na-memorize po yung bukod sa the Lord's Prayer po, yung Tarakagurang ng Maria. So, yung lola ko po, na-amaze po that time na yung mga ganito ko pong edad sa lugar po namin is talagang hirap po na yun nga po yung mag-memorize ng ganun kalalalim na mga Bicol. And mas naging meaningful po siya sa akin nung time po nung bagyong Riming, yung as in po yung people, sobra po yung naging epekto po nung bagyong Riming po. And may kasama po kaming katekista sa evacuation center. And parang binigyan niya po ako ng rosary that time na sinabihan niya po ako na mag-pray tayo ng rosary. And parang isang miracle po para sa akin na habang nagdadasal po kami, sumasabay po yung pagkalma po ng panahon. And doon po na-instill sa akin na napaka-powerful po talaga ng pagdadasal, lalo na sa mga ganoon na sitwasyon. And until na po, dala-dala ko po siya. Dala-dala ko po yung ganung thought na through the intercession novena to Jesus, talagang there's a miracle po. So, yun po, rosary po talaga. Yeah. Yeah, sister. So, For Mark for Brother Mark and General. and Chandro, what does praying rosary means to you? Brother Mark. Okay. Ano po? Thank you, sister, for that question po. So, for me, sister, rosary means peace. Kasi, sister, I have this experience po kasi, sister, and ilang beses ko na din po siyang na-experience. Last time po, nung procession po dito sa amin, I don't know kung during po yun nung procession in honor of Our Lady of Peña Francia or nung May. Basta procession po yun, sister, and I am praying the rosary. Tapos, sister, of course, kumbaga, senaryo sa kalsada, maingay, naririnig mo po yung mga busina ng mga sasakyan, and kung ano-ano pang ingay. Possible mo po siyang marinig during procession. Pero ako po noon, while praying the rosary, parang hindi ko po sila, sister, naririnig. Parang syempre, since maingay nga po, may possibility na mabother ka, may possibility na mawala ka, or ma-interrupt ka, na kung ano ang nakikita or naririnig sa paligid mo. Pero nung ako po, nung time na pong yun, parang hindi ko po sila naririnig. Parang napaka-peaceful lang po nung paligid na pong yun, nung time na pong yun, na kahit alam pong maraming tao sa harapan ko, kahit alam kong may mga sasakyan na dumadaan sa paligid ko, parang hindi ko po sila pinapansin, hindi ko po sila napapansin, hindi ko po naririnig yung ingay na dala nila. Kasi po, nagpipray po ako ng rosary. Parang nasa isang payapang lugar lang po ako and kasama ko po yung rosary ko. And that
feeling was incredible po kasi I know for sure na yung moment na pong yun, yung peace na pong yung naranasan ko pong yun, alam ko po nakasama ko po nun si Mary. Kaya praying the rosary brings peace to me. Kaya napaka isang magandang regalo po talaga na ibinigay ng mahal na ina ang rosary po sa atin. Yun po. Rosary, praying the rosary, masyado siyang na-emphasize sa amin by a Dominican charism. We always do the apostolate community prayer. And dun sa prayer time, when we pray as a community, as group, we invocate all the intentions. We address it to those in need, especially sa community namin and sa families namin. When we pray, it is the simplest pero meaningful para sa amin na gawin na makakatulong at sigurado tayong didinggin ng Panginoon. May mga pagkakataon kasi minsan na we pray as if like praying is a wish-granting factory. And in fact, minsan pag hindi na susunod, ano nangyayari yung pinipray natin, na-frustrate tayo lalo. So, sabi nga, hope does not disappoint. Lagi ko po yung dinudugtungan that when it disappoint, it doesn't because hope fails. Maybe it is because you are expecting of what is more than what God really wants you to have. So, dapat, when we pray, alam natin na in rosary, we are with God, and at the same time, may isa akong experience sa Libis, sa shrine ni Padre Pio. It is raining, pero yun yung pinaka-instance na challenge ko yung sarili ko na mag-pray ako, pero hindi dahil para huminto yung ulan, kundi mag-pray ako dahil wala akong choice kasi umuulan at ayaw kong sayangin ang oras ko. And maybe that's a gift of God na time para makakonect, and at the same time solo lang ako doon sa chapel, ng loob ng chapel ng shrine na yon. So I prayed, I addressed all my reservations, my doubts, worries, and after the rosary mismo huminto yung ulan. Alam kong sign yon na answered prayer siya. At sa chapel ni Padre Pio, whose saint said that pray, hope, and don't worry. So, sagot na siya sa akin na lahat ng reservations, worries, and doubts ko. Alam natin na hindi man agad-agad masagot, pero we entrust that there is our mother will accompany us along our journey. Okay. So, for most of us, the rosary is our love language to the Blessed Mother. The Blessed Mother who always intercedes for us. Time check. Yeah. It's 1:43. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo.
Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Service na. Okay, welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon, episode 56, na pinamagatang Mama Mary and Us, the Young Ones. Pero bago natin ipagpapatuloy ang ating talakayan, welcome muna natin ang ating mga guest performers. Walang iba kundi ang ating mga ACI novices based sa Novitiate House namin sa Quezon City. Okay, thank you very much, our dear novices. Okay, many people struggle to understand devotion to Mary. How would you connect skeptics to her? Brother. Siguro,
we express love and reverence in different forms. We know that there's the latria, the highest form, which is offered to God. Protodulia, Dulia for saints, Protodulia for Saint Joseph, and the Hyperdulia is for Mary. This is a distinct love and reverence only for Mary. And with that, we can classify that there is difference within from each other, may variation. At masasabi ko sa mga skeptics na we do not adore like we adore God, same as we adore God, but we give love and right reverence to Mary herself. Okay, thank you. Thank you. Mark and Sherry, short lang po. How would you connect skeptics to Mama Mary? Mark. For me, sister, to connect other people, especially those who do not understand well why we honor the Blessed Virgin Mary, for me, to lead them to Mary is to catechize them na sabi nga ni General po, we have this hyperdulia, protodulia, and dulia na we do not worship Mary, but we know that Mary leads us to Jesus. And sabi nga po ni Mary nung at the wedding at Cana, do whatever he tells you. Yun po. Introduce her as ina. We all need mother. Yun. Yes po, Sherry. So, hello po. Wait lang. So, bale ang ano ko po, parang pumasok po sa isip ko is involve them sa community, lalong-lalo na po kapag may mga Marian, lalo na po sa Marian devotions po. Since ako mismo po ang nakakaintindi kung paano po sa akin pinag-introduce si ina. So, kumbaga, isi-share ko po kung ano po yung na-acquire ko sa about po kay ina. And also, na-realize ko din po na action speaks louder than words po talaga. And also, pinagpipray ko po talaga yung mga moment po na gano'n. And siguro po, yun po ang pinaka-importante na i-involve po natin sila sa community po when it comes po sa sa devotion po kay Mama Mary. So, yun po. Kasi yun yung karanasan mo, di ba? Malaki impact sa'yo na sumasama ka sa mga diocesan activities about the Blessed Mother. So, let them join, engage them, kasi baka doon din nila madiskubre. Mas malaliman pa ang ating mahal na ina. Yan. Okay. As the young ones of this generation, what concrete steps you can take today to work with Mary toward discovering and living out your God-given mission? More on siguro to be an example and at the same time a model to the youth, not just to brag things but to inspire them. Sa mga Marian Youth Congress, National Youth Day, even sa Diocesan Youth Day na darating, we are about to prepare for it this December. Hopefully, we pray for its success. Doon, we introduce the devotion to the Blessed Mother. Laging meron, laging nandyan kasama, especially sa mga formation seminar workshops. We encourage lalong-lalo na yung mga wala pa sa loob ng church ministries, yung mga youth na wala pa talagang nasalihan or experience with church. So doon, it's a form na paano namin papakilala kung ano ang buhay namin at bakit namin piniling manatili sa buhay na ito. Thank you. Thank you. Mark? For me, sister, I will start inside our house. I can start that God-given mission inside our house. Kasi po, pwede po natin simulan ng lahat ng bagay sa isang maliit na, kumbaga, maliit na bagay. Kumbaga, by teaching my
mga pamangkin how to pray the rosary and to catechize them. Kasi po, sister, when they already acquire this knowledge, they can also share it with other people. Yun po. Yeah. Multiplier effect, yeah. Cherry. So, ako naman po, halos same po kay Kuya Mark, na as an ate po sa mga pamangkin po namin, talaga pong sa mura po nilang edad, parang pinapractice na po talaga namin na i-introduce po sila kay Mary, kung ano yung ginagawa namin sa church. And doon po, by that simple gesture po sa kanila, parang nakikita ko po sila na sila na mismo po ang nag-lead ng rosary sa family po nila. And by that way po, parang yung puso ko po is very sobrang saya po na at least kung ano po yung na-instill sa akin and na-share ko po sa kanila, sinishare na din po nila sa iba. So, bali dun po talaga nag-i-start po ang walk ko with Mary. Yeah. Shout out muna po kay Amabel Sanico Mancha. She's watching right now. Okay. Short lang po, briefly lang po. Sana, marirecommend nyo ba sa mga kabataan na mas maganda na mas mainam, mas magaganda yung buhay, mas maging meaningful yung buhay o anuman, kung may relasyon sila, may personal na relasyon kay Mama Mary. So, yun yung tanong. So, sino si Inang Maria? So, bakit nyo sila i-recommend? Sino si Blessed Mother para sa inyo? Sa inyong mga kabataan? Sa iyo personally? And then, isama nyo na rin, anong favorite title? Na-mention na kanina ni Mark na Our Lady of Peñafrancia sa kanya. What is your favorite title of the Blessed Mother and why? So, bahala na kayo kung paano nyo i-approach yung question. Pero, it's like a recommendation to the young people. How would it benefit them and what is to their advantage if they have a personal relationship with the Blessed Mother in terms of facing life, no? As a young person. Yan, ganon. Una-una sa akin, favorite ko syempre patroness namin sa church, sa parish, Our Lady of the Gate. Diba, attached siya sa Our Lady of the Expectation. Pero doon sa point na yon, mas nagustuhan ko siyang kilalanin at may recommend ko siya sa mga youth na kung hindi man si Porteria or any Marian titles na ma-discover nila at sa tingin nilang fit in yung story ko sa pinoportray nitong Marian title na ito, nasa sa kanila po yun. Pero as siguro parting message to fellow young people, lagi nang tatandaan na through Mary, through Jesus, through Mary, ad Jesum per Mariam, that when we offer prayers, lagi nating isasabay si Mama Mary. At I take this as a quote from our parish priest, walang pare na o kung sinong religious person na makapag-garantiya ng kaligtasan ng tao, kundi ang ating personal na connection sa Diyos at sa Panginoon. At para mas mapalapit tayo sa Panginoon, mas makikilala natin siya through Mary. Sabi ni Archbishop Rex nung Marian Youth Congress, pag malapit ka kay Mary, si Mary mas kilala ang anak niya kasi dala niya yon. Pag malapit ka kay Mary, mas napapalapit tayo kay Jesus. Mas nilalapit tayo ng ina sa kanyang anak. Dahil alam ni Mary na ang kanyang anak ay pinadala para sa kaligtasan ng tao. Thank you. Thank you. Sherry and Mark. For me, sister, having a relationship to the Blessed Virgin Mary is very beautiful. Kasi po, sister, me relating it into my life, kasi, I lost my mom when way back 2019, and having this connection to the Blessed Virgin Mary, ipinadama sa akin ni Mama Mary yung longing ko noon, nung nawan ko yung mama ko, and na-feel ko po yun nung flourish ko po yung relationship ko sa kanya, yung hindi ko po hinayaan na by simply praying the rosary, hanggang doon lang po yun. Kumbaga, mas nag-explore pa po ako na, kumbaga, hindi lang sa rosary ko si Mama Mary madi-discover. Maraming bagay or maraming aspeto sa buhay na pwede kong makilala si Maria. Kahit sa kapwa, kahit sa mga taong nasa labas ng simbahan, yung mga nandidimos, pwede kong makilala doon si Mary. Kaya, napakaganda na you have this connection to Mary. Kasi,
we know that iba ang feeling kapag like you have this parang heavenly mother. Kasi we all know that everything in this world will pass away. Pero yung feeling na you have this connection with Mary, parang everlasting na siya. Parang nandyan na siya. Yun po. Thank you. Thank you. Cherry. So, for me naman po, to my fellow young people po, siguro, let's be like Mary. Though, may part na mahirap siya to say yes ng agad-agad like Mary. But, like Mary, na kahit sa pagkakataong we are uncertain sa mga bagay-bagay, let's choose to pray and trust God completely. And dumadating po sa punto talaga na we are in our darkest moments ng buhay natin. And iba-iba tayo ng sitwasyon sa buhay to the point na we lost hope. Pero I pray na piliin pa rin po natin na maging kagaya ni Mary na puno ng pag-asa. And as a youth po, serving the youth ministry, I'm also praying na mas mag-ignite pa po yung flame sa puso natin to serve Him, to serve Mary, despite those challenges that we're facing every day po. Sabi nga ni po, nagpapadagos kita, as in magpapadagos pa sa tuyang misyon, kaya day po kita mawaran yung pag-asa araw ti Maria. So yun lamang. Okay. So, ang bilis ng oras. Pero bago magtapos, what is your parting message to your fellow young people in this episode? Simpleng quotation lang po, magtrabahong maugma para sa kaguranan, kaibahan si Maria. Okay. Mark, Cherry, you have one message to our young? Sa akin po, short lang din po, siguro, let's follow Jesus like kung paano nag-follow si Maria. Ay, yun po. Let's follow Jesus kung paano po nag-follow si Maria kay Kagurangnan. Salamat. So, Okay, siguro, thank you. pareho lang naman po siguro kaming tatlo. So, ako din po, ang masasabi ko din po sa aking kapwa youth, always follow the will of the Father. Okay. Shoutout muna ako, Francis. Shoutout kay Francis tsaka kay Moon Crisostomo. Thank you. Okay. So, salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa ating mga bisitang hapon, Genro Simanes, Mark Lamod, at Cherry May Regalario. At sa inyong mga lingkod, Sister Jessie, Sister Net, and Sister Martha. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Thank you. Salamat. Thank you, young people. Trying to be a blessing to others. Being